Puspusan ang information drive ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa transition plans para sa full devolution o pagbibigay ng mas malawak na kapangyarihan sa mga local government unit, pamahalaang bayan, pamahalaang panlunsod at pamahalaang panlalawigan. Sa susunod na fiscal year kasi ay ipatutupad na ang Supreme Court ruling on the Mandanas-Garcia petitions at ang Executive Order No. 138-2021 o ang gabay ng implementasyon nito. Nilinaw rin ng Supreme Court ruling sa Mandanas-Garcia petitions ang batayan sa pag-compute ng local government shares at nag-utos sa national government na isama ang lahat ng mga koleksyon ng mga pambansang buwis sa computation ng tinatawag nating just share of LGUs. Ang devolution process o pagbibigay ng tungkulin sa mga LGU ay kinakailangang maging pulido. Ayon yan kay Ateneo School of Government Senior Research Fellow Attorney Michael Yusinko. Ang mga dating mandato na nasa balikat ng national government ay maibibigay sa mga lokal na pamahalaan. Dahil sa laki ng tax collection at maidadagdag na Internal Revenue Allotment o IRA ng LGU ay inaasahan din umano na madaragdagan ang kanilang tungkulin sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Basically, ang nangyari after the Mandanas, kung halimbawa ang total amount ng pera ng bayan natin out of all of the collections, no, ng taxes, duties, and customs, sabihin na natin 10 piso. Bago nagbandanas, ang pinaghahatian lang ng LGUs doon, 6 na piso. Ngayon, after Mandanas, which will happen in 2022, ang paghahatian na ng mga LGUs ay 8 pesos. Pangamba ni Atty. Yusinko, bagamat may orientation period sa mga bagong maihahalal na opisyal sa mga lokal na pamahalaan o local leaders, vulnerable pa rin umano ang transition period na ito kung ang mga maihahalal ay hindi qualified o competent sa pamumuno. Delikado yung Paolo G, kasi ang substantial yung nilaki ng shares ng mga local governments. So, importante na yung taong ihahalal. Kasi, who's going to take charge of the funds? Siyempre yung mayor, yung councilors, yung governor, yung mga bukal, di ba? Sila yung hahawak ng perang yun. Hindi naman mapupunta diretso yun sa taong bayan. Dadaan yun dun sa local governments, di ba? So, very crucial kung sinong mahahalal. Kung wala silang alam about these things, nako, kawawa naman yung mga botante, kawawa yung mga komunidad. Samantala, nag-abiso naman si Atty. Yusinko sa mga botante na isang tradisyonal na hakbang o bentahe na sa pangangampanya ng mga kandidato ang usapin ng pagtatanggal ng buwis. Malapit daw ito sa sikmura ng mga botanteng apektado ng pagbubuwis ng gobyerno na madalas i-negotiate ng mga politikong naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. Pagdating naman sa pinakamababa na economic class natin, yung class E, yan, nagiging talagang pinakasimple lang, pagkain. Ganun lang, pagkain. Peace and order, yung hindi ako masasaksak. Pabahay. So nagbabago. But rule of thumb talaga is kung ano yung immediate concern. So kaya yung mga politiko natin, nagbabago yan, depende sa kausap nila. Paolo G. Santos, CLTV News.